Happy sandwich. Matutuwa yung inyong anak, yung husband. And you can remove this one also. This one like that. Okay. Yeah. It's nice, eh? It's nice, eh? Wednesday. We just need this blue cheese, or bacon, or bologna, anything, and then egg. This I will have heart shape. Valentine's have my butter. Simple. I will show you. Ito tayo. Very simple. Ito. Hapay tayo. Ito. Very simple. Tapos may heart shape. So, ganito lang. So, press lang natin. Press natin. Here. May heart shape na tayo. Here. Nakat na natin heart shape. Yeah. This one. Bread. And then, tsaka may isa pa tayong heart. So, ayan. Gagawa tayo ng sandwich for Valentine. Yep. Yan. Ito na siya. Heart shape. May dalawang heart shape tayo. Gagawa pa tayo ng one more. Yes, perfect. Yan. Kung wala kayo, pwede naman sa papel gawa kayo ng heart shape. Yan. Set aside. Meron akong bologna or ham. O kahit ano. Ito, dalawa. Tayo ng heart shape din. So, ito na siya. Dalawang heart shape. Pailagay natin ito mamaya dito sa ating sandwich. Yan. Tapos, meron tayong cheese. Cheese. Ayan ang cheese. Ayan. Cheese tayo. So, yung hindi kasya sa dalawa sa ulit. Ayan. So, Tapos natin. Pinag lang. Oh. Sheet din siya. Hot. So we can put in here. Our. Yeah. Other one. So, okay, ginayang nito sa mga pinagkakat na heart. So, we can use that later also. And then, isang egg. I-duplicate natin itong egg para meron tayong ham or bologna sandwich, heart or egg cheese sandwich. May dalawa tayong sandwiches. Para dito picker. Tapos, open natin ng konti. Para
heart shape layer natin ulit siya. Ito na siya. Ito. Ang heart shape natin. Ito na siya. Ipasyahin natin sa dalawang heart shape. Tapos, isa dito. Dalawang heart. Kasi dalawa yung natin. Dalawang heart. Maganda kasi may init pa yung egg sa heart shape. Yeah, the other one. Para mga kids niyo at yung husband na scenic like that. Heart shape na rin siya. Oh, see? And the other one. Heart shape. Okay. Ating isang mga kinat-cut at na yung mga heart na nakat natin. Ito na yung heart natin. So, magpi-plating na tayo ng ating sandwich. So, magpi-plate. Ganyan. Ilalagay yung black. Yan. So cute, eh? Yan. Yan. Ganyan. Margarine. Margarine. Itong bread. Yan. What's that? Balloon ham sandwich, and you can do that like that. See, that's the sandwich ham. You can make it two if you like.
can remove this one also. This one of it. Okay. Nice, yeah.